Napakainit guys, and I will give you some update about the property sa harap ng aking bahay. Ang aking background sound is ano yan, insect na nag-aano sila pag mainit yung panahon. So yan, I give ko kayo ng update. Di ba yung harap ng aking bahay dati is madamuhan, pero ngayon ganyan na siya. Yan na, maano na siya, maliwanag na, malinis na. Mayroon ng maliit na bahay, maliit na bang house, kasi gagawing istakan ng mga pagkain ng baboy. Diba, yan yung bumbahan dati. Ito yung bang house. Aray ko. Ayan. Ayan na siya. Dito yung gagawin na kulungan ng baboy. Ito sa bandang ibaba. Ayan siya. Hindi naman siya kalakihan. Ayan. Tamang-tama lang. At ito na yung bundok. Diba, yung bundok na siya. So, mayroon palang barbed wire. Nakakatakot lang na aking maapakan. So, ayan na. Ayan, may kunti pang tirang apoy kasi sinunog nila nung kailan ba? Friday. Nung Wednesday, 2 days ago. At yan, may naapoy pa. So yan ang update sa property sa harap ng aking bahay. Yung nahuling yan is insect. Ang tawag niya dito sa amin ay duri-duri sa Bicol. Yun yung aking house. Ayan, yung aking anak na si Stephen. Yung bali yung aking house, slab siya. At saka may slab na store din sa harap. Ang tawag nga namin dyan is junior and senior. Yung pinakabahay namin is senior at yung tindahan is junior kasi pareho silang slab. So, ito yung puso. Nung sinunog nila ito, nung Wednesday, tapos natakot talaga ako kasi parang bushfire. So, grabe talaga yung apoy at sinunog nila, napakainit ng panahon, tanghaling tapat. So, talagang nagliyab. Kaya sabi nung anak ko, mama, may bushfire. Bushfire. Di naman masyadong nakakatakot kasi tatawid pa naman ng kalsada yung papunta sa aming bahay. Ayan. Yan ang update sa property sa harap ng aking bahay, ng aming bahay. Wala na yung mga green Ayan, tingnan nyo. Mayroon siyang bundok at may bundok din doon. Kaya bali yung pinaka landmark ng aming bahay is nasa sandwich siya ng dalawang bundok. Aray po. Ayan yung bumbahan, diba? Pinakita ko na yan sa inyo dati. Ayan. Saka ito yung puno ng duhat. Ayan. Puno ng duhat, wala pang bunga. Hindi siya ni seasonal pumamunga. Seasonal ba tawag doon? Yung namumunga lang siya once in a year. So okay lang guys, yun lang guys. Ngayon, mahal na araw. So mag-iingat na lang tayong lahat. And tayo ay magdasal para sa pag-observe ng Holy Week. Ayan, malungkot yung kalsada namin kasi we are still observing the enhanced community quarantine. So sana nga matapos na ang krisis na to para yung mundo at saka yung mga buhay natin ay bumalik na sa normal. Salamat sa panonood.